Yung ilaw ng phone ko. Nagbaba ako ng mga shadows. Pero wala rin pala. Wala rin silbi. Utang ina. Ano yun? So, brownout ngayon. Mag-isa ako ngayon sa bahay. So, katapusan ko na. Ano to? Parang horror game. Di pa to yung horror house tour. So, kailangan natin isara ang mga bagay-bagay. Wag niyo po ako sasaktan. Wala po akong pera. So, sara muna natin itong unang saksakan to. Yung saksakan. Ang net. Kailangan yun sa buhay. Ano ba itong ilaw na to? Walang silbi. Okay, ilaw na sara na. Kailangan ko daw isara yung rep. Kaya kakabahan. Mukhang ulong gago. Operasyon. Nakikita ba kayo? Okay, operasyon. Madadapa pa ako. Okay, so, ito yung ref. Lagay sa 1 yung ref. 1. Nasa 3. Yan. Okay. Ang gagawin ko ngayon. Medyo ko lang ako sa dilim. Yes. Yes. Para ako ini-interroga ng mga detective. Hindi po! Saan posibleng nagtatago si Borja at si Dalisan? Hindi ko alam kung nasan sila. Sariling sikap po na tayo sa lighting kasi walang biglulobas may mukha dyan sa gilid. No? Mababalo ba kayo? Yes. Sipin mo na dati, walang internet, walang computer, pero hindi tayo nauurat. Ngayon, nasanay tayo na may mga computer, internet, at memes. Nagka-brownout lang, di ko na alam gagawin ko. Nilalaro ko na lang itong flashlight. Total, mag-isa lang ako ngayon. Wala akong magawa. Di ako makapag-edit, di ba? Isip ko, ba't di natin mag-usap na lang, di ba? Mga pinag-uusapan natin pag wala tayong magawa. Ano ginagawa niyo pag brownout? Mama! Napakalaking pagbabago sa mundo. Parang ganito ba yung sa Dr. Stone nung wala silang pang kuryente. Natulog sila. Hirap din ang buhay na, no? 暗闇はねエジソンのおっさんが白熱電球で Ano ba biglulobas doon na nakamay, no? Ano nga ba yun? Buti lang di ako maitim kasi mawawala ako dito. Pwede mo ba sabihin yung N-word pag nasa Negros ka? Jokes. Jokes. Paano ka naliligo pag brownout? Comment mo nga. Nagdadala ka ba ng kandila sa loob? Pag may kandila, hindi mahirap. Kasi natatansin ka, nagbubuhos ka o nilalayo mo na lang. Or may flashlight ka bang nakatayo lang sa isang gilid. Ganda ng ngipin ko, no? Ayaw ba? Hanggang tumatanda ka. Nababawasan yung panlasa mo. Humihina. Kaya tingnan mo yung mga tatay natin. Kung makapaglagay ng asin, toyo, ano kala mo walang bukas, tsaka sili. Namamatayan yan eh. Autofocus yung front cam kong hayop. Mahirap ako putang ina. Naghihirap ako. I'm just a poor boy, nobody loves me. Kaya lagi manonood ng ads pag meron. Humihina. Pre. Kaya pa. Pasok eh. Kakapagod maging millennial. Legs. Diba parang yung mga shot ng mga nasa beach na na babae mong friends sa Instagram. Ganito isang pa. Tapos dito yung sunset tsaka yung beach. Influencing. Influenza. Laglag yung phone ko, pasensya na, nangawit na ako. At least hindi sa mukha ko, di ba? Parang yung managlalantingan dyan. Nakabang magdamag. Tama sa mukha, di ba? Nasasampal kayo ng katotohanan. Ano ba yung isa pang tawag sa deodorant? Na English. Na English din? Deodorant. Nag-iisip ako, sandali lang. Nag-iisip talaga ako. Promise. Antiperspirant. Ayun, nga isang tawag doon. Yung deodorant, amoy lang eh. Yung antiperspirant, parang hindi ka pagpawisan. Kasi pag pinagpapawisan ka, yung pawis doon, yung apocrine glands, ba tawag? Alam niyo, hindi ako nag-research bago ako nagsasalita. Baka sabihin, yung Paolo, mini-Wikipedia mo lang yun. Stock knowledge. Diba? Alam mo yan. Isipin mo lang. Pero pag naisip mo yan, ping!
endocrine glands o yan, okay. Basta yung bacteria nag-feed dun sa tubig mo doon sa kilikili mo. Kasi yung nilalabas nilang tayo nila, or basta yung isa pang yung lumalabas doon na substance no, from that chemical reaction between yung pag-consume ng mga bacteria. Doon syempre, yung matatanggal ng bacteria, nandiyan yun kahit saan, kaya may immune system kayo. Yun yung naglalabas ng amoy mo. Syempre, meron ka rin sarili mo, kaya iba-iba amoy natin pag may putok. Tabaho. Sabi nila, ako payatot pa akong lagay nito. Bakit hindi pupunta sa ibang katawan tabang to? Brown out vlogs. Ang saya mo mag-follow. Galing mo mag-vlogging, Kari. Ito ang kalidad ng vlog sa channel natin. Okay? Kung gusto nyo ng paulit-ulit na klase ng vlog, manood. Ang daming Pinoy YouTuber dyan. Tundo na lang. walang kawalan dito. Hindi ka magsisisi. O matagal pa bago magkailaw. Paano kung mali lang napindot ko? Sandali. Malay natin. May ilaw na pala. Nope, dapat talaga. Matagal. Hanggang saan naabot tong flashlight na to? Kaya man, ikaw lang aking ilaw ngayon. Binuksan ko yung isang ilaw dito, so para pag may ilaw na, alam na natin. Buksan ko ba? Ikaw lang yung ilaw dito. Nakalimutan ko. Shit. Sarili kong bahay, di ko alam. Dati tuwan-tuwa na tayo, kaya ganun-ganun lang natin yung bahay natin, no? Ganun-ganun mo lang ilaw. Siguro, susulat ko yung pangalan ko, Paulo. Tuwan-tuwa tayo. Ngayon, kailangan mo pa mag-edit. Kailangan mo palagay ng pyung-pyung. Wow, ang galing. Pati doon akong pusa ko, sinusundan nila. Brown House na bahay tour. Ito yung may kasalanan kanina. Mukha kasing ulo. Ito yung dinadasal ko rosaryo araw-araw para sa mga kasalanan ko. Hindi naman ako maililigtas. Yung packet sa hagdan. Ito aking bayag. Meron palang ilaw yung aking phone, bobo. Pinahirapan ko pa sarili ko. Yung ginagamit ko yung yung ilaw ng phone ko. Nagbaba ko ng mga shadows. Wala rin pala. Utang ina. Yun! Ang tinatakot ng gano'n ha. Wala akong panahon sa inyo ha. Pag ako namatay, wala magbayad ng bahay. Umultahin lang ngayon kita. Minulto mo ako. Huwag ngayon. So yun na lang. Sige, okay na yun. Okay, like, share sa mga kahit sa your friends. Huwag nyo kalimutan mag-subscribe kung hindi tayo magkakailo. Ilaw na. Sa wakas.